Kumusta na bansang Pilipinas? Ngayon naman ang usapang gulay. Kasi ngayon napakarami na ng mga batang hindi kumakain ng gulay at nahihirapan na yung kanilang mga nanay na magpakain ng gulay. Iba na yung nauusong pagkain. Makinig kayo at muling sasarap, babalik ang inyong panglasa at pagkagiliw sa mga pagkain gulay. Pag ang kinakain gulay, Ito ang kailangan ng ating kalusugan, nagbibigay buhay ay sa ating buong katawan, tinatanggal sakit at karamdaman. Bilhin na aking gulay na iba't ibang gulay, ang sustansya nila'y di matutumbasan, ang ating katawan gawing kalamanan. Ang problema ngayon ay bakit nagtataka yung iba? Bakit itong batang ito hindi mapakain ng gulay? Nako, ay makikita niyo ang sikreto. Dapat pala, mga sanggol pa lamang ay pasisimula na ang pagkain ng gulay. Mga sanggol pa lang sanayin na sa gulay, kauna-una ang dapat nilang matikman. Lahat ng nauna hindi malilimutan, dadalhin nila habang maglakihan. Ito ang sikreto ng pagkain ng gulay. Pasimulan ninyo, mga sanggol pa lang, hanggang magsilaki, paborito'y gulay. Ay kasi mga kaibigan, kung pasisimulan natin ang pagpapakain sa bata ay 3 taon na, ay huli na yon. Kasi ay nauna na yung mga hotdog, nauna yung mga noodles. Itatapon ng bata yan, maglulupagi pagbibigyan ng munang gulay. Ito yung sikreto para na ang bata maakit at hanap-hanapin nila ang gulay. Ibalit sa labi ang katas nitong gulay, ito ay bahagya niyang malalasahan. pagkat bagong lasa Lasa'y nanamnamin niyang tunay, itatago sa puso at isipan. Kung ice cream at candy ang maunang matikman, ito ay hindi nila malilimutan. Laging hahanapin ay mayroong asukan. Ang sikreto ito, kung anong gusto mong ipakain sa bata, baby, kukuha ka ng konti, ipapahid mo sa labi, yun ay maaamoy, yun ay malalasahan niya ng konti, kahit durian, kahit ampalaya, yun ay magiging paborito. Ang problema ito ay kung may kumakain ng ice cream, yung bata ay nakatingin, sabi nung nanay, pahimo rin ng ice cream, kahit himod lang, kaunti lang, nakakaawa naman. Yun, yung unang-unang matikman na yon, paborito na yon, balang araw, yun na ang hahanapin niya. Dahil natikman na niya yun ng mga panahong nakaraan. Yan ay panano. At na ang problema pa, kaya ang bata kung ano-ano ang kinakain, ay binibigyan natin ng pera para may maibili ng kung ano-ano. Pakinggan ninyo ito. Pag di pa marunong magbibigyan ng pera, yan ang turot disiplina. mga pasalubong Ay hindi sinseriya, kundi mga pagkain masustansya. Sanayin ang bata ay huliin ng gulay, pagbibilhin lagi ay prutas at gulay, magiging bahagi ng kanilang buhay. Ay kaya yung iba ay magbibigay ng 5 piso, ay ang bibilihin ng sitsiriya. Ay nung panahon namin ay yung lula namin ay maglalaga ng tintok, yung sa akin na yung kahaba tapos ay papasok kami tig-isa sa school. Pagdating ng alas 10 ng tanghali, ang recess, yung aming lulay nasa school,
At kami mga apo'y tatawagin, parito kayo, nasa yung tindok. Andito nung puno na sa bag. Labasan at ating kakainin. Ay kami lamang dun sa school na yun ang nagbabaon ng tindok ng malalaking saging. Kung minsan ay kalabasang ganyang kalalaking hiwa o ganyang kakaba, nilaga. Yun ang ipakakain sa amin ng aming lula. At yun daw ipampatalino ay hindi naman sa pagmamalaki sa inyo mga mga kapuso. Ay talagang ang mga ribbon pa, hindi pa medan. Pabalik-balik yung aming kapatid bagulang sa pagsasabi. Ay talagang kami marurunong. Ito yung isa pang maganda para ang bata ay matutong kumain ng gulay. Isasama natin sa pamimili yung bata. Hindi nanonood lamang ng TV. Isama ang bata sa pagbili ng gulay. Ang pag-ugali, Ihuhubog sa buhay. turuang bumili. Kung alin ang mahusay, huwag lang turuan silang mangutang. Ang mga kusina ay gawing paaralan. Ito ang butika ng inyong pamilya. Kapag nagkasakit, gamutin ang gulay. Sa totoo lang, karamihan sa ating mga sakit ay galing sa kusina, galing sa kaldero, niluto ng nanay. Ay kung alam natin yung mga pagluluto na, alam natin yung mga kombinasyon ng gulay, alam yung mga minerals, mga vitamina na nakalagay dyan, hindi ka tayo pag magkasakit ay hindi na pupunta sa butika. Doon lamang sa kusina, lulutuin yung gulay, lalagayin yung gulay, at masarap ang lasa. Gagamutin natin ang pagkain, ang mga sakit. Yan ang totoo niyan. Kaya tuturuan ng bata sa pagluluto. Turuan ng bata na magluto ng gulay. Hindi naman Ang natatagusay, pag siya'y natuto, labis ang kasiyahan. May mangkulit malaki sa buhay. Pagbata ay laging sa computer at cellphone, hindi natutulog, minsa'y magdamagan. Dito'y kasalanan ng mga magulang. Ay, yung panahon namin na yun, nung kami mga bata pa, yung lula namin ang naghahanda ng pagkain, siya nagsasantok sa bawat plato. Tapos kami tatawagin. Ay yung ibang kuminsan na hindi makakain, bakit po lula ako yung walang plato? Ikaw bagay tumulong sa pagluluto? Ay hindi po, ay kaya hindi ka makakakain, hindi ka tumutulong sa pagluluto. Kaya ang batas doon, pag nagluluto, lahat kayo tulong-tulong. Walang nanonood ng TV pag nagluluto, walang nakikinig ng radyo, lahat ay tulong-tulong. At sa gayong paraan, yung teknik ng pagluluto, kung paano mapapasarap, kung anong gagawin, ay natututuhan kahit ng mga bata pa. Ito rin ang maganda. Dapat ang buong pamilya ay magtatanim ng gulay. Ang buong pamilya ay magtanim ng gulay. ang dami-dami Ang dapat na matutuhan. likas at ugali. Di mahirap isayos, madaling mabago sa tabi ng Diyos. Prinsipyo sa buhay, ituturo ng gulay, pag-aasikaso at ang pagmamahal ay matututuhan sa hagin ng buhay. Alam niyo, may mga pagtuturo, may mga pagdidisiplina na mahirap gawin. Na kung atin munang tuturuan yung mga bata, mga anak, mga apo na magtanim ng gulay, doon nila matututuhan yung pakikiisa. Doon nila matututuhan yung magandang ugali, yung pag-aalaga. Dahil hindi gaganda yung gulay pag hindi aalagaan. Ay kapag yung bata, napaganda yung gulay na kanilang inaalagaan, sa kanila mai-apply ito sa tao. Mamalay ka, marunong na silang makisama sa kapwa-tao. Marunong na silang magpahalaga sa kapwa dahil naturuan sila sa hardin ng gulay. Ay, nung panahon ni Marcos ay
Napakaganda nun at na mayroong proyekto na hindi maaaring ang mga barangay ay hindi magtatanim ng gulay. Yun ay nawala na. Atin itong ibalik. Ang buong barangay ay magtanim ng gulay. Ito na Magiting na kapitan, palengkeng butikay nasa gilid ng bahay, mababawasan mga kagastusan. Mga kabataan na hindi umaliwan, pagkalatis nyo ay maiiwasan, hindi man masugpo ay mababawasan. Ay naku mga kapuso, iba na ngayon ang paraan. Ang mga kabataan, pag aalis agad ng bahay, kakain dali-dali at pupunta sa computer, magpo-computer agad. Hindi na madisiplina, hindi maturuan, kinakailangan bumalik ang ganitong mga sistema alang-alang sa ating sariling kaligayahan. Salamat sa inyong pakikinig.